So what's up sa inyo mga madayan? For today's video, andito kami ngayon sa Rook Beach Farm and Resort. And kasama ko nga pala si MM. You're never gonna make it, you're not good enough. At si Wayne na naman. You really think you're different, man, you must be kidding. Think And yes, this is located at Zone 1, Barangay Tinangis, Pili, Camarines Sur. So tara, samahan nyo kami. Pasukin natin ang Rook Beach Farm and Resort. So bago kayo makakapasok sa resort, so kailangan nyo pumunta sa reception area. And dito lang yon. And magbabayad kayo. So entrance fee for adult 50 pesos and for children is 30 pesos. Kami ko. So ngayon, tingnan naman natin yung mga offered rooms nila dito sa resort na to. So tara, samahan niyo ako. Yo, microphone check, make it a microphone check. Give it a microphone, I make it a microphone. So tingnan naman natin yung kabana nila. Eh, tara, pasukin natin. So ito naman yung loob ng kabana nila. So worth of 1,000 pesos. Meron ka ng queen size bed at single bed, and also toilet and bath for shower, and so kung magbabawas ka. Alas man ang buwanga mo, ha? And fully air conditioned din yung room nila. So ngayon, nandito tayo ngayon sa function hall, and it consists of 6 tables with 6 chairs, and all in all 36 na tao yung pwedeng gumamit nito, and more kasi na malaki naman siya, and meron siyang 2 rooms, and yung isa nandito at yung isa nandito. So all in all, pag na-rent nyo yung functional with room is 10,000 pesos. So yung isang room, mapasukin natin sa kanya. So ito na yung isang room, full air condition, and with a 2 bed. Kaya naman dito yung 4 na tao or 2 kung hindi naman masyadong maarte. Kaya dito yung 6 basta hindi malikot. And yan, kinaibahan niya lang din sa Cabanas is wala siyang, yung Cabanas may CR, but ito meron isa para nasa 2 room. So pero yung CR matatagpuan din sa kabila. So mas malapit yung isang room sa isang CR. So alika, tara punta natin yung isang room. Pasensya na sa mga kalat, kasi mukhang hindi naman nakapag-prepare kasi bigla lang naman yung pagbisita namin. So ito na yung pangalawang room. Also consists of 2 bed. Kaya sabi ko kanina. So pinagkaiba naman ito, merong couch. Yun nga sabi ko kanina, merong mas malapit siya sa CR, sa toilet and bath. Pwede ka din dito mag-shower, CR, kaya sabi ko nga toilet and bath. So, ganyan. In this montage video, pinakita ko yung mga accommodation nila. Paki-check na lang po ng kanilang page
para sa mga rent ng bawat cottages. So ayan, tapos ko na ipakita sa inyo yung mga rooms. So ayan, swimming naman tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Alala mo bumuhan. Happy birthday to you. Tagay, tagay. Paano ka tayo nakakawin ng video? Make